pinuno. Ang himno ay isang kanta na gampanin sa pagtawag ng gabay na protektor. At ito ay ginagawa upang humingi ng gabay sa gampanin na gagawin mo. Ayon kay Tatang Amino, noong panahon pa ng Kastila at bago pa man dumating ang Kastila, nakikipag-ugnayan na tayong mga Pilipino o yung ating sinaunang katutubo sa mga espiritu. Kaya nga, may mga anito tayong nakikita kahit saan tayo pumunta sa Pilipinas. Sa tuwing mag-aani ang mga tao noon, nag-aalay sila para sa susunod na masaganang pag-aani, kaya't nakapagtipanan ang mga espiritu sa tao. At nang lumaon, nag-uukit na sa mga kahoy at bakal ang mga antingero. Ang tao na lang ang nagbibigay pangalan sa mga elemento na kanilang nakikita. At yan ayon lang sa pagpapaliwanag ni Tatang Amino. Nanggaling din ang paliwanag na yan kay Ingkong Esteban. Balik tayo sa kwento. At nang matapos si Ingkong Esteban sa pagdarasal, nagwika ito ng, "Akin na ang damit ni Melita." At nang maibigay ito ng mga magulang ni Rabani, nag-usal ito ng 4 na buhay na salita at sabay ihip sa damit ni Melita. Maya-maya pa, biglang may humiyaw di kalayuan sa bahay nila Rabani. At nang puntahan ito nila Ingkong Esteban, bumungad sa kanila ang isang babaeng hubot-hubad. Nagtataasan ang buhok nito at nakadapa ito na may nakadagan na isang nilalang. Yung itsura, parang kalabaw na itim ang balahibo at itim ang mga naglalakihang bilugan na mata. Nakatapis na kulay kahel ang tela at napakalaki ng katawan nito, pinuno. Bulabaho po ito, gaya ng nasa kwento mo. Maski ako, nakakita na ako ng ganitong nilalang, kaya sinabi ko talaga na legit at totoo ang nasa kwento mo. Sa totoo lang, bibihira nang makatawag ka nito kasi sa mga tahimik na lugar at gubat ito naninirahan. Nang mahuli ni Ingkong Esteban si Melita, agad-agad kinulong niya ito sa isang malaking buho na pinagsama-samang kawayan na sa bawat buho ay may bato na iba't ibang klase. At nang maikulong niya ito, pinalayo ni Ingkong Esteban si Rabani dahil alam ni Ingkong Esteban at nababasa niya sa kilos ni Rabani na maaaring pakawalan ito ni Rabani. Gawa nga ng mahal na mahal niya ito at yung emosyon niya na yon ang naging dahilan kung bakit namatayan siya ng anak. Ayon kay Tatang Amino, kumuha ng asin na may abo ng mga samot-saring kahoy na sinunog itong si Ingkong Esteban. At dali-dali itong gumawa ng bakod at nagwika ito ng, "Nalinti ka na. May paparating na sasaklolo kay Melita. Kailangan kong magdesisyon kung bubuhayin o papatayin ko itong asawa ni Rabani. Wala na akong magagawa. Kaysa mas marami pang mapahamak, igagawad ko na ang nararapat." Kumuha si Ingkong Esteban ng isang basong tubig at sabay inusalan ng 3 buhay na salita. AAA ang ginamit niya, pinuno. Matapos yun, pinainom niya kay Melita yung tubig. At ilang segundo lang ang lumipas, unti-unti itong humahawak sa kanyang lalamunan at tiyan na animoy nakainom ito ng asido
at unti-unti na itong bumalik sa anyong tao. Sabay nito ang isang mahabang buntong hiningang pinuno. Ang sabi sa akin ng aking gabay, marami ang taong animoy may tapang, pero sinasabi ang isang katagang malalim. Ito yun. Kapag ang isang tao nadalisay at pinatay niya ang lahat ng ugaling masama, higit sa kaibuturan ng kanyang puso at isip, ipapanganak na siya sa bagong anyo, gaya ng nasasaad sa banal na kasulatan. Hain at handog. Di ko nais ngunit isang bagbag ang malinis na puso. Sa makatuwid, maraming nagkakasala dahil sa bugso ng damdamin ng isang nilalang. Kaya't mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mahuhulog sa sari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. At inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumpat, at ito'y ibibigay sa Kanya. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan, sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon ng dagat na itinutulak ng hangin papunta sa malayong lugar. Huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. Ang taong may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat ng kanyang mga paglakad. Dadapwat ang kapatid na mababang kapalaran ay mapagpuri sa kanyang mataas na kalagayan. At ang mayaman, dahil siya'y pinabababa, sapagkat siya'y lilipas na gaya ng bulaklak ng damo. Sumisikat ang araw na may hanging nakakasunog at naluluoy ang damo. Nalalagas ang bulaklak nito at nawawala ang karikitan ng kanyang anyo. Gayon din naman ang taong mayaman na malalanta sa lahat ng kanyang mga paglakad. Mapalad ang taong nagtitiis ng tukso, sapagkat pagsubok yan sa kanya. Siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Huwag sabihin ng sinuman pagka siya'y tinutukso na ako'y tinutukso ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay hindi man tutukso sa masamang bagay at hindi rin naman siya nanunukso sa kahit kanino man. Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi ay nanganganak ng kasalanan, at ang kasalanan, pagkamalaki na ay namumunga ng kamatayan. Ang kamatayan ay isang yugtong paunang baitang sa totoong buhay. At yun na din ang kahilingan ni Melita. Ang wakasan na ang kanyang paghihirap dahil hindi niya nagustuhan kung anuman ang nangyari sa kanya.
Ngunit ang sumpang nakakapit sa kanyang pagkatao ay manang kasalanan niya hanggang sa kanyang mga ninuno. Pasensya ka na, pinuno, kung mahaba ang naging pangaral ko. Yan kasi ang ibinubulong sa akin ng gabay. Kaya kailangan ko siyang isama dito sa kwento. Nang sa ganun, marami sa mga listener mo ang mamulat sa katotohanan at bumalik sa ating Ama. Balik tayo sa kwento, pinuno. At nang mamatay itong si Melita, umihip ang hangin di kalayuan na may masangsang na amoy at malansa na totoong mainam at nakakapailing na pang-amoy. May 10 naglalakihang kalalakihan at ang pinakamalaki dito ay si Impong Uben. Kasama niya ang 9 na matatandang malalakas na aswang mula sa lahi ng mga Imlan. Yung 9 ay nakapalibot sa bakod espiritual na ginawa ni Ingkong Esteban. Nakaabang kung kailan sila sasalakay. Ang pinakakakaibang itsura sa lahat ay si Haring Impong Uben na nakapatong sa isang malaking puno ng akasya. Ang mga pakpak nito ay halos kasing laki niya at ang mukha niya ay merong mga nag-uumbukang sungay. Pulang-pula ang mga mata nito at napakahahaba ng daliri at kamay na maihahalin tulad sa matigas na kahoy at kuko. Para itong bakal na solidong-solido. Nakahubad ito, pinuno. I-quote ko lang, baka may pilosopong magtanong. Kapag ang isang aswang ay nasa anyo ng pagkaaswang, may kutis itong matigas at balahibo na bumabalot sa buong katawan nila. At ito rin ang nagsisilbing proteksyon nila sa masiselang bahagi nito. Kaya hindi mo yun makikita. Kailangan nilang magpahid ng langis na maaaring gawa sa bahagi ng sungay maging kalabaw o baka at samut-saring sangkap. Ultimo laway nila ay nagsisilbing proteksyon nila pagka ipinapahid nila sa kanilang balat. Alam ni Ingkong Esteban ang kantang gagawin, kaya't nakapag-usal na ito ng isang pangwasak na aura na pangtanggal sa kabal ng kaliwa bilang kumbati ito. Ang siste, sindakan. Kaya't ang isang matandang aswang na kasama ng ama ni Melita ay umusal ng tigalpo para atakihin si Ingkong Esteban. Agad-agad nung ibinuga ang tigalpo para maparalisa ang taong aabutin nito. Pero dahil alam ni Ingkong Esteban ang gagawin niya, nakapagbaluti ito ng pangwasak at ito ay ang 3 buhay na salita na SSS. Dahil naka-full pack ang bakod nito ni Ingkong Esteban, bumalik ito sa isang matandang aswang at pagbalik nito, biglang naghihiyaw itong matandang aswang at nagpapagpag ng kanyang katawan na parabang napapaso siya ng matindi. Nagtatatalon pa ito at nagpagulong-gulong sa lupa. Pagkatapos nun, nakarinig ang tiyuhin ni Tatang Amino ng isang malakas at malagong na tinis na hiyaw. Pag-iyak ng isang nilalang na nanggagaling sa puno ng akasya. Si Impong Uben pala ito, na nakita ang wala ng buhay na katawan
ng kanyang anak na si Melita. Galit na galit ito at umiiyak habang nagsasalita ng, Manggagamot, ano ang ginawa mo sa aking anak? Hindi ko mapapatawad ang kagaya mo. Kinitil mo ang buhay ng anak ko. Uubusin ko ang lahi mo at pahihirapan kita hanggang sa mamatay ka. At sinagot siya ni Ingkong Esteban ng, Okay, sunod kagad natin yung part 6. Umaatikabong bakbakan to. Kita kits, mamaya din yun.